Okay, good day guys. Tayo ngayon ay magluluto ng inununan ang tawag sa amin ito. So tingnan nyo guys, itong isda tawag sa amin dito sa Visayas yung Caravalias. Saka yung nandyan na suka, ang ating luya at saka yung siling mahaba at ang dahon ng dahon ng saging at ito ang ating asin. At ating masangkap lang, ordinaryong sangkap guys, sa tinatawag namin inununan. Pero parang lambon ito kasi ginagamitan natin ng dahon ng saging para lalong bumango ang ating ulam. Ito guys, so umpisahan natin guys sa mga ricados ganyan. Itong ahos na to atin natong didikdikin. Didikdik natin to para ito guys. Saka itong luya natin guys, babalatan natin. Babalatan ko muna guys. Go. Yan guys ang ating pahawang siling pahawa. Hatiin natin to guys. Ito na guys ang ating dahon, no? Tabi tutuluyan na to kasi sa labas na yan ilalagay. So hatiin natin ng konti. Tapos ito, no? Mahugasan na natin to guys. O ito guys ang ating mga isda, ating fish da. Lagyan natin ng luya. Luya yan guys. Para lalong bumabango ang kanilang. Pero guys, tatlong kuando guys, piraso. Luya at saka yung bawang guys.
Lagay natin din ang bawang. Kuhanan natin ng balat guys. Okay. Ito na guys. Pagkatapos ito na. Ganyan. Kuha tayo ng kunting dahon. Para yun ang ating gagamitin sa pagtatali. Uy, mahaba to guys. Mahirapan tayo magtali ito guys. At ito na lang guys. Ang ating gagawin guys. Lagyan na natin ng kunting asin. Pero may asin pa niyan guys. Pag tulungan guys. Ito lang ang ating gagawin na lang guys. Hindi lang na natin ito direkta na natin sa sidlang guys. Kasi hindi naman to kumikilos. Ang ganun. Okay, ang pangalawa guys, ito. Pangalawa, mas haba-habaan na natin to. Yes. Ano guys? Ang ating pisda guys. Ito pisda, apat-apat lang guys para hindi masyadong guys. Yung isa guys hindi natin lalagyan ng siling nga pala. Okay na guys. Yung isa okay. Asin guys. Yan. Saka yung bawang para bumago, lalong bumabango. Ito guys. Okay guys, ito na ang pan-last guys, panghuli. Ito ang panghuli natin guys. Hugasan natin na ito guys. Ito na guys. Lagay lang natin dito guys para bumango guys ang ating isda guys. Okay, ito na guys. Parang ganyan lang guys. Lagay natin ito guys. Ito na ang itsura niya guys. Lagyan muna natin ng water. Ito na guys, nilalagyan natin ng water guys. So ngayon, ilalagay na natin to. Isasaing na natin to guys. Ito guys, isasaing na natin guys. Ito na guys ang kanyang kurma guys. Hihintayin na lang natin na Ito guys, tingnan natin guys. Kumukulo na guys.
bago pa nagsimula ng kumukulo. So so mamaya guys, mga 10 minutes pwede na tong ano, pwede na luto na to, mga 15 minutes. Guys, to guys, kita mo na, no, parang naluluto na rin ang dahon ng saging. So malapit na to guys, 1 minute more pwede na to, kainin natin. Pwede natin kakainin na to. So guys, maraming salamat sa inyong panonood. So mga bago pa dyan, sana mag-subscribe, like, and share kayo. God bless you all. Maraming salamat. Ito na guys, no? Lalanghap ko na ang bango ng yung ano, bango ng sili. Pero mas malanghap, mas naamoy ko ang parang bango ng dahon ng saging sa kaluya, no? At saka suka, ang ano ng niyog, suka ng niyog. Napakasarap na nito guys. Pwede na tong lantakan guys. So mamaya ano na to, makikita natin guys ang sarap-sarap nito.